DWJE88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Aburrito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong liknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupagan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban at kanupagan, tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito, RJ Jimenez. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Liknaay Babalay! Good morning. Si kayo namin, alas 8:05 kabuasan. Kasumpalan yun ng lan sa programan Early in the Morning. Unso blayla sa programan may paruntal na saraya matwatan patapatag yalik na ay balay. Siyempre dyan aspeto technical, engineer Nexon Dakal. Kolop kantabayo balot amigo yo RJ Jimenez at your service always. Agosto at 13. August 13, 2026, agaw natan na Webes. Ang kapuninsan siya so loob na saray estudyante, eskwela at nanduruman eskwelaan at luyag na Pangasinan. Lapod saya ni so epekto na habagat. Si habagat ay susilis, umalis ka na rin habagat. Dami ng apektado. Dito sa lalawigan ng Pangasinan. May gimapuya actually ng agaw na Lunes. Huwebes lanatan. So labinsa kay agula. Yaw niya so panaon. Wala ramay insindagmat na agaw tim makiling. Pero nagunuyan. Baukuton la na lerem so katawunan. Katumbukan na saray panuran uran niya mandudelap. Ada saray abububan pasan. Yada saya luyag tayon na Pangasinan. Ay dumalayay panahon nanto saramay bangunan tayon panahon. Sakay, duwaran agaw, nagunuyan nung liwawala. Sakay, duwaran agaw, taluran agaw, walay panuran, dunyaran panaon na nup-nup. Minsan unagaw la, pero ang tulaya kumalabin sakay, agaw la yun niya, so sitwasyon tayo. Daula jada saya syudad tayon dagupan. Tana jada saray kabangibang iran balay. Antayo tayo jada saya parte na Mindanao. Ada saya ad sayan momento. At suspindido mat engineer Nexon so sa may klase na sa estudyante. Dita na da parte na Mindanao, dita na da parte na Surigao. Akinay at suspindido ay mamauran mat. Tapet yo siguro pero ande. Kabaliktaran na tatang tanagagik, suspindido so klase ditan. Lapod, petang na agaw. Yung tulaya. Ang petang ditan niya parte kanyan. Suspindido mo so klase. Kanyan no panaon na mamauran na suspindi klase. Lapod saya buyo-buyon uran, delap susaray bububan pasen. May rapya unurong undago ire ugugaw. Yadarum balit ya pasen panaon niya tiyagaw. Suspendido klase lapod putang na panaon. So ayalaman.
pinablimiran na kapaborito so epekto na satay climate change. Kanyan na antulaya. Pag manggawa na kurang kudang sa gobyerno, sayang kaputa. Ay, narengal tayo. Wala nin tinawag dan na garbage crisis. Problema basura antulaya saray proyekto yan pag saya gawaan piano naibsan medyo napaer so nyaran lilik na antiran pandela pero anto ay so saray pimapawayoy aramay masyado panagkurakot na pundo na saya gobyerno ni trilyon lamat. Susaya kasitan na purbaandan budget para da sa yung sublaya taon ay susilis. May pambabangayan datanayod sa Senado. Intatwa, intanggi na sa repigaran senador. So, saya dalat na dati na sekretary na DPWH Munuan. Ay, si Katuya. So, walang Kaputan, di tanad sandigang bayan, ta-witness niya. Tatang tanagagi, kad sarata insertion, da saratay pundo, at inkwanto, wala ray senadores, akala na 500 million pesos, wala saramay walay committee da ipigara ya senador. So imanga, ladasatan niya testimonya, dating DPWH Secretary Bunuan. Mong ni may idol ko, ikuakanta, no idol mo, Engineer Nixon. Less talk, less mistake. No talk, no mistake. Kabak muta niya sinadaw. Idol ko man. Dugamot, sa ibabaga to, maunglayag ka na po na. Basta untutulong ka, dasaray, pansisirbihan mo, mas marakutan, bilibakad saya, tulay papasuot, so abilidad to, unyaran tungtungan, ditanad impeachment, dasara unyaran na puna, less talk, less mistake, no talk, no mistake. Patanay, siyempre si idol ko, si Supremo, idol ko manay, Leon Guerrero, kwan mo ba? Senador Lito Lapid, sir, good morning. Kaya sa panahong ito, kailangan natin dito, bayanihan, kailangan natin dito, yung pagtutok na lang sa pangkaukulan na saray constituent tayon manlilik na. Nasay irap na bilay, lapod saya, so nalilik nan panuuran-uran tan pandedelap-delap. Kaya dyan ho sa may first district ng ating lalawigang Pangasinan, tuloy-tuloy yung pamamahagi ng mga relief goods, mga food packs sa mga apektadong lugar dyan sa may first district ng Pangasinan. Kahapon nga ay pinagpatuloy ito at talagang pinapatutukan ni Congressman Art Celeste yung pangangailangan ng mga apektadong pamilya dahil dito sa pag-ulan, pati na rin yung mga hindi nakapaghanap buhay, ito yung mga dapat ding tulungan, hindi lang ho yung mga nabaha, yung mga taanan, bagkus, yung hong mga talagang hindi makapagtrabaho dulot nitong magdadalawang linggo na pag-ulan. So ayan yung mga pinatututukan dyan ho sa may first district ng ating lalawigang Pangasinan. At si Mayor Art Brian Celeste, katuwang ang kanyang kapatid na city administrator dyan ho sa Alaminos City, si Junjun Celeste, ay sila ho ang nanguna sa pamamahagi ng mga relief goods at ito ay kinabibilangan ng mga food packs, pangangailangan, pangunahing pangangailangan ng mga apektado nilang residente dyan din ho sa lungsod ng Alaminos. Ito yung dapat gawin
ng ating mga opisyales ng bayan, yung ating mga leader na kailangan dito tulong-tulong, kailangang magkaisa para sa pagbibigay ng tulong, ayuda sa ating mga higit apektadong mga kababayan na yan ramdam daw dyan ho sa may 1st District ng Pangasinan at lalo na dyan sa may lungsod ng Alaminos. Kaya nga may nakausap po tayo dyan na kaya nga hindi nila matibag-tibag ang mga Celeste dyan sa may 1st District dahil dito sa kanilang mga ginagawang pagtulong at pagganap sa kanilang tungkulin, trabaho at ang pag-aaruga sa kanilang mga nasasakupan. Yun po yun. So ganun sana ang mangyari din sa ibang distrito. Yung ituon muna ang pansin sa ngayon sa higit na pangangailangan ng ating mga kababayan. Good morning kay Maring Mirasol, yan. Diyan sa may Cabaletian Island, diyan sa may Barangay Siaw-Siaw. Siaw-Siaw, Siaw-Siaw. Alam mo yung Siaw-Siaw, Engineer Nixon. Barangay Siwasiw, yan. Pero pag babasahin mo, Siaw-Siaw. Insan Philly Tigno, good morning. At si Insan Ray, stay safe always. Siyempre, itong mga tagapakinig natin, alam ko, nasa kanilang bahay, siyempre, may tindahan kayo, pinsanan la. Ibig kong sabihin, yung abasto, bilhin na ninyo para sa isang linggo na kailangang gamitin. Pero siyempre, pawil ko lamat, sara may sangkaal kalutulan ti ay aga makakalmo panon dala sila yung dapat bigyan, sila yung dapat pagtuunan ng pansin sa mga panahong ito. Thank you Manaya, dasara may pribadon totoo man Papa Aruscaldo yan. Morning, Kagawad Sali, nang ko may kaldirong, yanak may Aruscaldo, naupot atan. Nauntan iraso Mansilbi at barangay. May sukisukon, inursukulaan, nasara may tutuo. Kabarangay, pag yaindan, nasay Taganoy laman. Yun po tayo dapat na magtulungan. Iwaglit muna ang pamumulitika. Bagkus ay talagang ibuhos ang atensyon at pagtulong sa ating mga apektadong kababayan. Tanya liwalayan luruyay. Panaon, panuran-uran ay kamyamay mampupo sa social media para may i-evacuate. Eraramay unlad evacuation center. Eraramay kabaluyan tayo na nang awawida. Yada say kasil na social media natin at nabandag mo. So kipapasan na saray talagang apektado iran kabaluyan. Kaya higit kailangan ngayon sa panahon na ito ang pagtutulungan. Kaya yung mga NGO siguro, mga ibang korporasyon, pwedeng tumulong din. Gaya na lang nitong Grand 88 Gaming Corporation at katuwang ang PCSO. Ano po? Dyan po sa bayan ng mga Taram, mahigit na 100 pamilya na nasa mga evacuation center sa iba't ibang barangays dyan sa bayan ng mga Taram ang naabutan ng tulong, ayuda o kaya yung mga relief goods na pwede nilang iluto, pwede nilang kainin habang sila ay nasa evacuation center. Katuwang ang PCSO, ang kapulisan na nagbigay din ng pagtulong sa pagdidistribute ng mga relief goods na ito, na may mga canned goods, may mga bigas, may mga dilata, may mga biscuits, lahat na.
ng pwede na kainin. Ito'y parte pa rin ng corporate social responsibility ng Grand 88 Gaming Corporation at sa ilalim ng kanilang programa na Grand 88 Cares. Kaya sa ganitong panahon talagang tumutulong din ang naturang korporasyon na masayang masaya yung mahigit na 100 pamilya diyan sa bayan ng mga Taram na nabigyan ng kanilang pangunahing pangangailangan ditong pagkain. At syempre, ang nakakalungkot naman sa naisipin at nabalitaan natin na may mga kabo, may isang kabo na binubukis yung yung kanyang sariling pataya. Huwag ninyong gawin ito. Dating kabo na nahuli ng mga otoridad na siya'y nagbubukis. Anong nangyari? Tuloy nakulong. Pag nakulong, siyempre, kawawa ang kanyang pamilya. Legal na nga itong operasyon ng Small Town Lottery. Ginagawa pang illegal ng ilan. Kaya mag-isip-isip kayo. Dahil pagka ginawa ninyong illegal yan, pag kayo ay nahuli, saan kayo? Sa kulungan, kawawang pamilya nyo. Makakasuhan pa kayo. Kung sakaling may service kayo na moto, bahuhuli pa. Ay nako. Hindi yan mai-release hanggat may kaso kayo. Ginawa na ngang illegal. Ini-illegal nyo na. Ginawa na ngang legal. Ginagawa nyo pang illegal. Bakit hindi na kayo mag-legal? Para hindi na kayo ma-disturb sa inyong paghahanap buhay. Kaya siguro ito'y magsilbing aral sa mga gumagawa pa ng ganyan na pagbubukis sa sariling kubra. Mag-isip-isip kayo. Doon na kayo sa legal. Wag na ninyong gawing illegal ang legal. Dahil alam naman natin na ang Small Town Lottery dito sa Pangasinan, ito yung may larong puso at pag kayo tumataya, part of it, napupunta po sa kawanggawa. Napupunta po sa pagtulong sa ating mga kapwa-tao. Tulad na lang ng pamimigay ng mga relief goods sa mga nasalanta nating mga kababayan dyan ho sa bayan ng mga Taram, Pangasinan. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na pa-premyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro. Dito sa Grand 88, panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Morning kay Jerry Pong Jimenez ng Balukok, Lingayen, Pangasinan. At sa mga nakikinig dyan sa Lingayen Public Market, mga taga-Lingayen, good morning. Talagang maraming barangays yung apektado dyan. Baka bukas makakuha tayo ng info
ng assessment ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office. Kung ano na rin yung ginagawang hakbang dyan at pag-ayuda ng ating munisipyo sa mga apektadong mga mamamayan po natin. So, Jerry Pong Jimenez ng Barangay Balukog, good morning. Sa mga nandyan sa Malingas sa Public Market, kay Madam Marlene, good morning. At syempre, yung kaibigan natin, palaging nakikinig, na nagtitinda ng gulay-gulay. Nako, kumusta kayo dyan? Medyo karuman at nan-shortcut kami la jayad pantaw. Wala rin anong nang kunluganan Awat tanira at taytay na Quintos Bridge sa Pontabalot kumut adalan nanto kumusta kilad tan at sa salitan lugar. Hangga pulay malang may oras dasaya na programa tayo Kap Elias o Councilor Elias Villanueva sir. Good morning. Wow, kwam mo pa. Sa kaya dasaray matulong yung opisyal na sa Bali na Kalasyaw. Si Mayor Carl Christian Vega talaga nakatutok mo at sa kipapasan na sa kabaluyan to ditan at sa Balay na Mapandan. On sublayla sa programa na PEM paninilbiyang agresibot matapat sa bayan ng Binmalay. Yada aspeto teknikal engineer Nexon Dakal umpawila kad sa sublay programa Yalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Sa programan mangiter nadalan at saray ay sa Kialinawa.